Hi, so ganito mag-send ng Gcash Pamasko. So, open your Gcash app. Then, go to send money, send Pamasko. Then, dito, ilalagay nyo kung ilan yung bibigyan yung recipients. Dito, pwede nyo ilagay kung random amounts. Kunyari, ang budget nyo lang is 2,000 sa lahat ng bibigyan nyo. Pwedeng random amounts yung piliin nyo. Tapos, iba-iba silang amounts marireceive. So, swerte nung pinakamalaking amount. Dito, equal amounts. Send natin 200. Tapos, lagyan natin Merry Christmas. Tapos, pili kayo ng team. Yan. Ito yung makikita nila. Tapos, pag inopen nila, ito yung lalabas. Yan. Tapos, next, lalagay nyo na yung number ng recipients nyo. Number. Then, click on next. Ayan. 7 Pamasko. Confirm. So, ayan. Meron na tayong nasendan ng 7 Pamasko. Send Pamasko is, ayan. The amount will be returned to your wallet if it's not claimed by the recipients within 72 hours. So, meron silang 3 days. Tama ba? Meron silang 3 days para i-claim yung inyong mga pamasko. Yan. So, aside from the notification that you receive nung sinend nyo, meron pang isa dito. So, ayan. Sa inbox nyo, ito yung inbox. Then, here, all pamaskos were sent. Yan. And kung paano naman i-claim, ganito siya i-claim. So, ganun din. Punta lang kayo sa mail and then you got a pamasko. Then, pwede nyo na siyang i-claim. View details and then claim. Yan. So, ganun lang siya kadali. And, makaka-receive din kayo ng text message with the link para diretso na kayo sa pag-claim ng pamasko nyo. Yun. Thank you.